marangkul. Yan. Yan ito, tayo lang. Pag ating mo ay daran-daran mo tayong mimikot niya. Natin ito.
baka mamupol. So, yan na po. Si Ate Isel, kapag nga siya. Wow. Lagi. Lagi na. Hirang. Ay, kano din ganito kita? Oray. Sige. Tawang-tawa si Ate Isel. Oh, yan yung gusto ni Ate Isel. Yun. Sobra na. Ako ba yan? Ray, kaya Ray. Papaya. Wala bang masyadong... Oh, totoo. Ray, nandun ni Ray. Ilan kayo na? Ilan? Yan si Ate Isel. Ay, baligbig! Tere, yan mo ba? Uy, tere, itong kaligid to! Tere, yan mo ba natin sa akin? Lagyan mo natin namin. Pwede mo. Yok! Ah. Ay, writing mo book. Anong ginawa mo? Ay! Ay! Yung tingnan mo ko, tingnan kaya, tingnan baba ko ah! Bigyan ka din. Ay, ako may bilay. Harvest na? Ano ba yung mga kalamanting dito? Nasisira ka? Wala na. Oh, siyempre yan, ito. Batang plata na. Tara. Kahit ano dito, kung gusto nyo magkata, meron din pang kata dyan. Okay na. Okay. Kung gusto nyo naman ano, bawang sibuyas, wala pa. Hindi na lang sa paligid. Ayan lang yung hinihintay natin. Wala na ako. Ayan. Wow. Tara din, kita ako. Kuha lang muna kayo. Ay, ito. Tara. Sige. Ito marami. Kung kayo sa amin. Hindi pa. Ayan. Ayan, kung manawak ka, sabihin kayo. Yo, Masarap. yo. Ito. Ito yung masarap. Sobra. Tingnan mo si Ate Isel. Ayaw mo bitawan yung papaya. Ate Isel, say. Ate Isel. Tay, hindi ko naman. Uy, tayo ka palis na din. Wala tayong hotel. Ayan, ito lang pang adobo. Adobo. Ay, wala din yun. Kayo ba? Yes, ako, of course. Yan, ito, baka lang natin. Eh, hindi ko naman. Ay, naku. Namumula po na. Sayang. Ouch. Let's go. Baliho. Alright, digdagan tanah na pala rin ko ng tamon eh. Ma, punta ako Mexico kay puti eh. Oy. Wow. Dahil ito, kahit lagyan mo pagkita, banta na magkasakit na. Shout out, Kuya Alvin, ayan.
kumakain kami. Masabaw na siya, Kuya Alvin, oh. Sarap niya, grabe. Ayan pa, oh, papaya. Kuya Alvin, nakikita mo yung ulan. Sa akin yan. Bakit sa akin? Oh, muli na yung bulakan din. Wala pang ano, Kuya Alvin. Hindi ka, wala pang pag-blow-up. Despedida. Kahapon na, tapos na. Tayo kayo, itang... Yes, kaya ngayon, nandito kami.